Ayan, good morning mga par. Ang oras natin ay alas 5. Ayan. Umaga tayong gumising, naligo na tayo. At ngayong araw na Martes, sila Canoli nasa Pabay project dun kay Mora, dun sa Ligaw. At ako, hindi ako nakasama kasi nung nakaraan na nag-vlog ako na nasabi ko na nakagat ako ng pusa namin. Parang nararamdaman ko na may hindi sana ako magpapa-inject. Parang may umaakyat-akyat na mga langgam dito sa paa ko, parang namamanhid. Dahil ay pangatlong araw ko na ngayon nararamdaman. Kaya ako pa-inject muna ako. Nagpaalam ako kay Kuya Noli. Tapos yung mga nag-comment dun sa motor na nakabukas yung engine, at di ko po napansin yun. Tapos di naman ako marunong pa ng ganun. Tapos ibabalik ko dun sa opisina. Pa-reset ba yun tawag nun? Papa-set up natin nung ganito. Sana all bagong motor. Wow. Remote. Yan yung nakabukas yan dito. Na makabukas yung dito. Pag nananak mo po, lumalabas yun. At nung kahapon, hindi ko naman ito dinala dito. Tapos yung anak ko, yung asawa ko, tulog pa. Bali pagkagising nila, makikita nila tong motor. Kasi iniwanan ko muna ito dun sa kaibigan ko para surprise ba? Surprise. At yung motor kong pula, doon ko muna sa wala dito yung motor ko. Kaya umaga tayong gumising kasi surprise natin yung anak ko saka yung asawa ko. Ganda. At ayun, hindi talaga ako makapaniwala magkakaroon tayo ng ganitong motor. Hindi tayo nag-vlog, hindi ko siguro bibili o kaya makakamit o magkakaroon. Hulugan ko po siya, hulugan. Yan. Bait talaga nung ating sponsor. Maraming salamat. Hindi ako makatulog ng gusto kagabi. Siyempre iingatan natin yan. Sa mga patuloy na nagtitiwala sa amin, mga viewers, silent viewers, mga di nag-skip na padalastas, maraming salamat po. At sa mga sponsor na walang sawang tumutulong sa mga tulad namin, mga charity vlog, salamat po ng gusto. At kay God, salamat. At yun nga, di mo kang pinapabayaan sa bawat araw na pagsubok. Mga biyahe, trabaho, salamat. Gulat yung asawa ko. Tulog pa eh. Dapat nga kanina pa ako umalis para makapila ako dun sa sa animal bite ba yun? Nabuwa. Gatong muna siguro ko para init muna ng tubig. Hintayin kong magising yung dalawa para makita nila. Ganda. Parang gusto kong itabi sa pagtulog eh.
motor. Puti. Ay! Long ride, saan ka magandang mag long ride? Mag long ride sa malapit o malayo? Long ride malapit. Ayan, nagising na. Ay, ubo. Ipapakita ko sa'yo. Ayan na. Nagising na. Meron nga papakita ko. Mag-ano ka? Gising yung asawa ko. Maggagatong kasi iinit ang tubig pampaligo. Yung anak namin. Lapitan ko nga. Ako na maggatong. Ayan, nakapag-igib na rin ako. Gatong, pampaligo. Maligam-gam. Punta tayo dun sa harap. Yan. Buhay na yung tinanim ko na ano, lemongrass, tanglad. Galing kila Mary. Yan pa. Yan pa. Yan pa. Buhay na oh. Lemongrass. Papaya. Sili. Ibas. Yan yung panggatong. Para na to sa pista. November, pista sa amin. Siyempre, pag medyo makatsamba tayo sa pag-vlog, makapaghanda tayo. At invite yung ano, mga angel. Nung isang taon dito, si Erika eh. Hindi ko siguro maatid yung anak ko dun sa school. Kasi baka ano, di tayo makaabot dun sa papaindigan sa Labuan. Maya alis na ako. Kasi alam ko ano lang dun eh, lowest din. Kasi dun tayo sa Nabwa, tayo taga Bato. Yung priority yung Nabwa. Kasi yung ano, yung nag-i-inject sa mga ganyan, sa ano ba, rabies, tetano, yan lang available sa Nabwa o kaya Erika. Yan sa Bato wala, pero may gamot daw dyan ginagawa na ano na lang, kumbaga binabayaran. Parang ganun yung pinto, sabi ng pinto. Ma, tinan mo, ayaw maniwala nung anak asawa ko. Parang ayaw talaga maniwala. Ayaw maniwala. Hindi talaga siya maniniwala kasi wala namang kaming pera. Tinan mo nga. Tinan mo. Ayaw maniwala. Pakikita ko sa iyo yung papel. Maniwala oh. Nga. Tinan mo. Bagong gising. Para maniwala ka. Ito nga. Malaki. Ito. Push seat. Push seat cover. Seat. Oh, lumagatok. Charans. Ito para maniwala ka. Papakita ko sa iyo yung mga arsibo. Tingnan mo. Ano? Para maniwala ka lang. Dito man ako nga, parang di ako naniniwala eh. Parang nanaginip ako. Hanggang ngayon, mula kahapon, brand new.
May libreng helmet. Ito na susuotin ko. Maniwala. Talagang binubusisi. May ano pa jacket oh. Jacket. Ano? Tumahimik ah. Mahal pala nito. Hmm? Mahal. Mahal nga yan. Eh, wala tayong magagawa eh. Mahal tayo ng sponsor. Di naman natin hiningi yan. Talagang kusang ibinigay. Kunting katahimikan. Ang mahal. Hmm? Ang mahal. Ang mahal? Parang hindi ka man lang nagpapasalamat sa ano? Sponsor? Ah? Hindi ka man lang nagpasalamat. Ang mahal nga eh. Siyempre, ganun talaga yun. Sana bike na lang. Hindi ka yung binigay eh. Nagpasalamat ka. Thank you pa din. Pero Thank you pa sana din. bike na lang. Sabay ganun. Sabay ganun, thank you pa din daw. Thank you pa din. Ano po? Punta na siguro sa Nabwa kasi nakapag-igib naman na ako, nakapag-gatong. Balikan ko baka ano yung ginatong ko. Thank you pa din daw, thank you pa din. Ang bihira, thank you pa rin. Mamaya ako na lang papakita sa anak ko. Tulog pa eh. Baka sa mama pa sa akin hindi pumasok. Habulin ko kasi yung pila. At sana makalibre. May pag dito ay makalibre, may ano na, may dalang pera na inutang ko muna sa kapatid ko kahapon. Parang katinang lalamunan ko ah. Ano ba? At syempre ilang araw tayong hindi nakakagawa dito sa bahay. Pag uwi baka maglaba o magsibak na ano mga panggatong eh di ko nagagawa eh. Noong linggo pumasok pati din sa labas mayroon na panggatong ko para matuyo na. At yun nung nakaraan na umuulan na pinagsibak ko, nagagamit ko na. Mga tuyo na po kasi yan. Pero thank you pa din. Thank you pa. Yan ang kailangan mahal. Ang mahalaga, mahal niya ako. Mahal. Amo. Kasi si Bibi. Good morning. Hoy, good morning. May papakita ko sa'yo. Punta na po ako sa Nabwa. Tapos bubuksan ko muna yung tindahan. Kaya nga. Tira ko yun kahapon. Okay yung tindahan. Ay, pikit mata. Sige, labas. Ito, labas. May papakita ko sa'yo. Diretso lang. Lakad. Diretso lang. Mamahawak mo nga kami. Hindi mo lang saan. Tandaan mo na bang gusto mo lang makita? Ha? Ha? Gusto mo lang makita? Ang surprise ko. Oo. Ayaw mo maniwala? Parang si mama mo ayaw maniwala. Pakita ko rin sa'yo yung papel.
Iniwan ko kagabi kasi, iniwan ko to. Para ma-surprise kayo kasi para galing sa ano. Ayaw mo nakawan yan. Ha? Pakita ko sa inyo yung papel. Hindi marunong magbasa. Nakita mo yung pangalan ko? Yan, nakita mo na. Naniniwala ka. Diba? Ano mo sasabi mo sa motor? Ganda. Maganda. Hindi ka nag-thank you sa nagbigay sa atin ito. Nag-thank you ka. Oh. Ano maganda? Buksan mo muna yung tindahan. Itas ko muna. Ito yun. Buksan ko muna yung tindahan. Tapos punta na ako sa Nabwa. Tapos papacheck ko to. Ha? Hindi, may pupuntahan ako na eh. Magpapa-inject ako. Maglakad na lang kayo. Maligo na kasi may ano na doon. Papa-inject ako. Yan yung pusa na ano. Magat sa akin. Naapakan ko kasi. Ayun mga par. At punta na tayo sa ano, Nabwa para maabutan natin yung ano, yung tila. Oo. Wow! Parang nanakaw. Susi. So, dito. Let's G. Sana ako. Anak, magano na kayo? Oo. Let's G. Wala na ikaw trabaho? Ha? Wala ikaw trabaho sa mga. Mayroon. Papa-inject nga ako. Mayroon papaanohan yan. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Nabuhay rin ako. Mga di sa bahay. Ha? Balutan? Dahil muna ako sa bahay. Tapos diretso ako sa ano. Nabuha.
Erga. Let's G. Ayan po, dito na ako sa Malawag. Yung bahan ng Malawag. Ganda na ano. Sikat ng araw. Wala na yung ganun talaga yun. Hindi naman nakabukas. Huminta muna ako dito sa ano, Tanday. Palayan, puro palayan yun. Video, kalikasan. Lawak, tuwid na tuwid yung daan. Yan, bagong taniman yung palay. Liwalas limit. Ay. Ayan po, malapit na ako dito sa Nabua. Dito na sa Mampuwag. Dami sakyan. Mga estudyante. Wala talaga yung ano, sabi yung bukas. Nangyari doon. Nabua. At yan po sa building na kulay white, dyan ako magpapa-inject. Try kong bukas na, pero dapat kasi kanina pa. Try ko kung ano, ma-injectan pa tayong ano, kaya schedule.
Saan ba tayo? Pasok sa simbahan. Dito sa simbahan gagarahe. Ayan. Oh. Ayan po, dito na sa simbahan ng Nabua. Dito yung garahe. Patayin muna natin. Lock. Yan. Ano pa na? Pinili. Shit. Ay. Let's see. Dahil mga tao dito sa simbahan. May inaantok ako ah. Lalo ko kasing nagising. Alas 4 gising na ako eh. Tahimik. Try natin kung maiindikan ba o hindi. Try and try. At nandun lang sila kaya ano ulit sa ano Kimura. Gumagawa na yun. Ako magpapa-schedule pa lang. Ano kung schedule ba ngayon o ngayon na mismo maindikan. At di na magbibideo sa loob. Dito na lang muna ang video. Ayan, lakad muna ako dito sa ano, hanap ng kantin. At pumunta na ako dun sa painjikan. Number 1 ako. Ayan. Ako yung nauna. Kaso
kumain muna kasi gutom na. Baka bawal injikan. Kung sakali ma-injikan, baka bawal ano, yung hindi pa kumakain. May yung vaccine. Ayan, vaccine. Sige na po. Kanin. Almusal. Ayan, kain muna. Ano sila ate? Paksiw. Nakita ko yung ano yung pinsan ni Kanul. Yung nagka-tricycle. May tugtog. Ito kay ate. Ayan, busog na. Nakakain na tayo. Balik tayo dun sa pilahan. Ay, busog. Ayan, alas 9 na. Hindi pa ako natuturukan. Pero na-interview na po ako. Bali, waiting na lang dun sa ano, sa doktora daw na mag-i-inject. Sisilong ko muna yung motor kasi nabibilad na ata. Ate, magandang tanghali mga par. At dito pa rin ako sa ano, nakapila pa rin ako dito sa papainjikan. Kanina pa ako dito na umaga. Time check oras na 11. Grabe, magti 12 na, wala pa rin. Tapos sabi kumain na raw muna kami kasi baka mamaya pa raw. Ito pa rin ako sa Nabua. Yan yung pa-inject namin, pila daming tao, mga papa-inject din. Init. Anong motor? Hanap muna ng mga kainan kung saan pwedeng kumain.
inasal. Pila sa mga inasal. Kain. Ito yung tapos na akong kumain. At balik ako dun sa balik tayo dun sa ano. Baka nandun na yung doktor. Alas 12 na. Nakatulog lang ako dun sa sa ano na upuan ko kanina. Puyat na eh. Nandito na kaming pila. Yan po, quarter to 2. At nakapa-inject na ako. Bali may inihintay pa para papa-category daw kung anong category. Nakabayad ako ng 640 yung bayad at mag-aantay kay doktor daw para magpa-category. Time check, quarter to 3. Tapos na akong ma-injikan. Bali, babalik ako doon sa ano. Babalik ako ng 8. Ayan, 4 tsaka 8. Biyernes. Unang balik Biyernes, 4. Ngalwa, 8. At dito muna ako sa Nabua. Mainit pa. Maya alis na ako. Grabe puyat. Ilang oras na gantay. Galing na akong Iriga. Ayan po, tapos na. Na-injikan na ako at pauwi na. Doon. Na-injik natin na alas 3. Tagal. Magantay ang mag-iisik sa Tika Irnis yung sunod na injik, tapos sunod na 8, dalawang injik pa. Saka yung binayaran ko 640 sa sunod 600, sunod 600 para yung buhay natin kasi mahirap na buong glass yung pagkain ng rabies. Grabing init, gutom na. Doon na lang sa bahay kakain na merienda. At yung motor okay na, wala nang ilaw yung dito na po ako sa bahay. Pauwi na ako.
Grabe init. Tindahan. At bukas makakasama na ako dun sa ano, kila Mora. Hindi ako nakasama ngayon kasi nga nagpa-inject ako. Ayan. Namausa kong uminom ng tubig malamig.